Alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Yeah! Iba talaga kapag mataas ang energy. Gusto mo ba yung ganito yung boses ko? Lagi pataas, walang pababa. It's a happy Wednesday, kabisyo. Yes, ang bilis ng araw. It's still me. Nagbabalik pa rin ang inyong babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Daldalerang atleta DJ Mara Tony para sa programang Love Trip. Yo. Pakinggan nito. Trip lang. Yan ang tamang-tama, B. Tingnan mo nga yung katabi mo. Dali. Tingnan mo, dali. Tingnan mo ba kung mukhang pagod na yan? Diyos ko, Miyerkules na Miyerkules, ha? Mukhang lalantu-lantutay na naman. Sabi ko sa'yo, uminom ka ng tubig, hindi ka puro soft drinks. Anyway, ako pong inyong makakasama, ang inyong makakadaldalan, daldalerang atleta DJ Mara Tony. 3 to 6 p.m. ngayong araw. At syempre, bago ang lahat, may mga nare-realize lang ako lately. Ang talay, may mga realization. Ganun talaga pag tumatanda na, no? Alam mo yung nare-realize mo na mas maganda pa rin talaga kapag ka ang iyong itsura ay nagmamatch sa iyong ugali. Correct. Tingnan mo nga. Sige ha. Mukha bang maganda o gwapo yung katabi mo? Dali. Tingnan mo. O baka naman maganda nga. Gwapo nga. Pangit naman ang ugali. Balita ko manilibre daw yung katabi mo eh. Oo, tingnan mo. Pag nilibre ka niyan, ay, ubod ng bait yan. Pero kung hindi, ay, yun lang. Maganda nga lang sa panglabas. Anyway, let's take this day light day lang sa lahat ng mga walang ginagawa, sa lahat ng mga nakatunganga, sa lahat ng maraming nakasuporta ngayon. Oh, akala mo na naman si Marian Rivera. Ay, nako! Kanina nagpunta kami sa sa campaign dyan sa may Guadalupe. May na-meet tayo. Talaga naman, avid viewer ng Love Radio Manila. Hello kay Mark Ramos. Nagulat ako, biglang may kumukulbit sa likod ko sa McDonald's. Sabi ko, ay, hold up. Hindi naman pala. Nagsabi niya, hey, I'm an avid English. Sabi niya, lagi raw siya nakikinig ng Love Radio at maraming salamat, ha? Kaya naman dyan mismo, pakisabi dyan sa kapitbahay mo. Samahan mo na yung si Mark. Ay, Mark! Para naman medyo maging magandang ehemplo ka, pakisabi dyan sa katropa mo, makinig kay Maratoni, ha? Anyway, hinga-hinga ka muna ng konti, uminom ng malamig tubig. Mamaya babalik ulit ako. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Wednesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1